mga kalabis! Welcome to another day and another vlog, another eating show. So ayan, for today's video mga kalabis, kakain po tayo ng sulutan na yung ating lumpiang hotdog. So, kain po tayo ng lumpiang hotdog mga kalabis. So meron na tayo ditong hotdog. Ayan, so hindi na ubos natin pag So ayan mga kalabis, kakain na po tayo and ayan, may kanin po ako dito sa baba mga kalabis. So let's go! Let's eating show. Kain po tayo. Magkamay lang po ako. Oo po. Masarap to, may kitchen mga kalabis. Ayan. Iniinom mo pare, iniinom ko. Malas-malas mo lang. Magsiyay ka muna. Yan, lagi natin tatandaan. Kapag tayo, magsusunod tayo ng mga safety nets natin. Lalo ng helmet. Yan. Yan. Delikado. Bagay dito naman. Ako sa labahan. Tayo mga talabis. Kaya mo pa siya. Ito na ako sa loob. Sobrang sarap niya mga labis, lalo na yung pag may ketchup ka nito or suka ka may sili. So ayan na mga labis, ang ating eating show for today's video. So ayan mga labis, bago po ang lahat, bago po ako magpapaalam mga labis, magpapasalamat po ako sa mga solid subscriber and solid supporter dyan. So thank you so much mga kalabis. Sana hindi po kayo magsasawa sa amin magsubaybay mga kalabis. So ayan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Hit notification bell, like, comment, and pakishare na rin ako mga labis. So ayan mga labis, see you next vlog and thank you so much for watching everyone and God bless you all and bye bye!